after the mass, dito na ako, nag-walking na ako. Pupunta na ako ngayon sa Burnham. Ito po ang itsura ng Baguio ngayon. Limited ang tao, so ayan, maganda pong maglakad-lakad. So ayan guys, ito ngayon ang itsura ng Baguio City. Ayan, dito po yung malapit sa Burnham. Ayan, ko po ay ayan, papunta na sa Burnham para mag-stroll. Ayan, tanggalin ko na lang yung mask ko ha guys. Ayan, ganyan po, di ba? Ganda ngayon ng paligid, maaliwalas, walang masyadong tao, so ang sarap mamasyal. Pwede ko na rin tanggalin ang ating mask kasi po para makapagsalita ako ng truly ganyan. O yan, ito po yung park, Burnham Park. Ayan guys, so ito po ang ating Sunday escapade, walking na lang sa Burnham. Ayan, para mag-take ng fresh air, ganyan, di ba? Ayan, kasi di ba wala masyadong tao. Ayan, so guys, come and walk with me. Ayan, ganyan po. Wala pong katao sa ngayon. So ayan, meron man pero tigi isa-isa. Ayan, ayan. Sarap po mamasyal dito kasi ano, walang masyadong tao sa ito nga ako sa ano. Ayan, maganda, very nice. Ayan, nice walking here, Burnham Park. Ayan, it's last visit ko po dito ay November ata. So ayan, ito na itsura na naman niya ngayon. Ayan, o, di ba? Ang ganda. Ayan, o, di ba? So, there you are. Very clean and green. Ay, haba. Meron pa yung mga sunflowers doon, no? Ayan, wow, very nice. Ayan, at saka of course, ayan po. Ayan po, di ba? Linis. Ayan, ganyan. Ayan, marami nang nag-i-skating. Ayan. Punta tayo ngayon sa ayun. Ayan, mga tao. Ayan. Punta tayo ngayon sa my lake. Ayan. Lake na tayo ngayon, guys. Ayan. Tinitignan ko kung okay pa ang aking bala. So, ayan. So, guys, ayan, ito po yung sunflower. Ang ganda, no? Ayan, ako na lang ngayon ang ano ngayon, ha? Ayan, kasi ito po ang aking Sunday escapade. So I hope guys you enjoy with me. Of course, ayan, beautiful view. Ayan, marami pong picture taking. Ayan, ayan, very maaliwalas talaga ngayon. So, aba, may mga dogs pa. Ayan, kit-kit na mga dogs. Ayan. So, ayan guys. Here. Ayan. Tanghali kayo sa Baguio. So, dito na ako guys. Ito po. Ayan. Dito na ako sa lake. Ayan. Napakaaliwalas din ng lake ngayon. So, guys, ayan. Ayan, tignan niyo na lang ako, ha? Far away. Ayan, napaka fresh air po talaga dito guys. I'm inviting you here. One of the nice place here in Baguio City is Burnham Park. Ayan, maliwalas. Ayan, ito po. Ayan yung lake. Oh guys, kita niyo na yung lake. Ayan yung lake. Ayan, di ba? Liwalas. Punta tayo sa medyo ganda-gandang para makita nyo yung buo yung lake. Ayan, ganyan. Pero
bakod na ngayon. So anyway, I'm gonna show you the lake. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan, ayan yung lake. Di ba? Ang ganda-ganda. So, ayan. Ito po ang Burnham Lake, guys, ha? Kung gusto nyo pong punta at mamangka dito, pwede. Punta kayo. Okay? So, ayan. Ayan, guys. So ito po yung yung way na yan. Papunta na yan sa Baguio City Hall. So, thanks, guys, for having me today. I hope you enjoy my escapade and have a good day. Bye bye. Ayan, guys, ito na ang Burnham Lake. Ito po yung sinasabi nila na pwede kayong mamangka sa dalawang ilog, pero sa totoong buhay dapat lang isa lang ang ilog na tawirin nyo. Okay, guys, ayan, huwag kayong mamangka sa dalawang ilog. Ayan, ito po yung boating area. So this is Burnham Lake. This was built 1911. So it was already 100 years ago. So guys, ito po yung pasyalan ng karamihan ng mga residents dito sa Baguio, Burnham Lake, para sila ay mamangka, kasi po this is a mountain resort. So wala pong baybayin dito, buti na lang at meron nga itong man-made lake. So ayan, and beside po dito ay ito, yan po, oh, diba, nagagandahang punong kahoy. Ayan, then this is park. Ayan po, guys. So ayan, ito po ang kapaligiran ng lake na ito. Ayan, yan, kung gusto nyong magbangka, ito po yung mga namamahala, sila po yung ayan, guys. So okay, come now and let's have a voting time. So ayan, guys, ito po ang Burnham once again. Ayan, maganda po at maaliwalas ngayon ang Burnham Park. Napaka green, wala masyadong tao. So ayan, ito po, guys, ang itsura ngayon ng Burnham. Ayan, so ayan, nag-stroll ng mga tao ngayon. Pwede na silang maglakad-lakad. Ayan, so guys, so this is how Burnham looks like nowadays. Napakaganda po. Ayan, green na green ang kapaligiran. Ayan, wow, open na rin ang biking. Ayan, and Burnham Park is under repair again, once again. So ayan, ito po sa paligid niya po ay hotels and restaurants. So ayan, once again, ayan, Burnham Park. Ayan, so have a good day, everyone. And guys, dito na ako ngayon sa Session Road. Ito po yung Session Road na very busy street. Dito po kasi ay lahat po ng manggaling sa east, west, north, and south ay nagmi-meet sila dito. Dito po ang center point ng Baguio City. So this is Session Road. We are going down. This is busy street and lot of cars nowadays. And of course, yan, ito po kasi yung intersection, and that is Maharlika Livelihood Center. So ayan, busy ngayon ang tao. So here, dito po ay
ah, Malcolm Square. Ito po yung pasyalan ng mga tao during Sundays, lalo na yung mga walk tayo ng sandali para makita na ninyo yung buo nito. Ayan po guys, so ito, kaya po ito ay tinawag na Malcolm Square kasi ito po ay ginawa ng isang foreigner na pumunta dito sa Baguio City na si walang iba kundi si ching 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 ching, ito po si Malcolm. Ito po ang kanyang statue. So ayan guys, ayan, so ito si Sir Malcolm. Ayan po, kaya to Malcolm Square. Okay, so ayan po. So I hope you enjoy your day, and I hope also I enjoy my day as I enjoy showing you the looks of Baguio nowadays. So this is Malcolm Square. So guys, thank you for watching with me. Hope you enjoy all what I have shown you, and this is for today. Have a blessed Sunday everyone, and bye bye. If you are not yet subscribed to my channel, please do subscribe so that you will be notified for my next vlog. Okay, so this is it, Baguio City, busy days. So nature, people, and leisure. Bye bye, have a good day.